ibang level na po talaga ang bangayan na itong mga pulangaw. I mean, pulangaw versus pulangaw. Sila-sila na po ngayon ang nagsisiraan, nagbabatakan, nagkakagatan. Sabi sa inyo eh, sa bandang huli talaga, ganyan ang mangyayari. Labasan ng kanya-kanyang baho. Ibig sabihin, pareho talaga silang, ba? Diba? may baho. Okay, may mga hindi magandang ginawa hindi magandang intensyon sa kanilang presence sa social media. Karamihan dyan, syempre, alam natin ay nagpapagamit at mga bayaran. Totoo naman yun. Ang pong mga malalaking personality na pulangaw na umasa na magkaroon ng pwesto. Kahit nga siguro yung mga celebrities, katulad na na ni na Elizabeth Oropesa, dahil kung, kung wala kang... Kung wala kang intensyon or wala kang inaantay na kapalit. Hindi ka naman siguro ngal 'di ba? Dahil kung talagang bukal sa puso 'yung iyong pagtulong sa kampanya ng nasa Malacañang ngayon, hindi ka dal dapat talaga magngangangal-ngal. Okay. So 'yun. Grabe, 'no? Ang dami na. Ang dami ngayon na nag aaway Yung iba nga ay mukhang mukhang sa korte. <laughs> Sa korte ha-hantong yung kanilang bangayan dahil talagang matinding siraan ang nangyayari. Maganda, no? Magandang pakinggan, magandang pagmasdan kung ano yung nangyayari dito sa mga pulangaw na to. Diba? <laughs> Sabi sa inyo, eh. Okay, katulad po na ito. Ito si Rugando Sasot. Siya po yung nakadiskobre doon sa fiasco ng DOT. Yun, good job. sa halip na maging kahanga-hanga sa maraming kulangaw, ay lalo pang napasama at mukhang mawawala ng platform dahil naglalayasan na po ang mga followers. Alam nga namang makakuha siya ng followers na mga hakamping. Di ba? Natural hindi. <laughs> Yun. right. Ang uh, kasagutan niya ngayon ay etong si Benji Contreras. Eto ata yung nagsampa ng kaso naman kay Attorney Falses. Siya ata yun. Wala pa tayong update, balita don sa kasong yon Anyway. So, eto pong si Benji. Napaka-antay Lenny neto. Alam natin. At syempre, makabigyan. Yung hindi ka na napagbigyan, kaya naging ampalaya ka. So, eto ay maliwanag, ha? Um, ang unang... Nagpakita ng pagiging ampalaya pagiging anti-BBM, hindi lang pagiging anti, eh. talagang hate na hate niya ngayon at napakarami niyang pasabog. Siyempre si Maharlika. So yun nga, hindi rin ba siya napagbigyan? Well, posible, di ba? So dito, ang tinutukoy naman ito si Benji ay itong si Rogando Sasot. <laughs> si Sasot na ever since mula nung makita ko sa social media, yung mga katulad niya ay isang tao na Walang ibang gagawin kundi magmagaling, magmarunong, nakala mo napakaraming alam. <laughs> Wala naman. <laughs> All right, so 'yon. <clears throat> Totoo ba 'to? Hindi na pagbigyan kaya naging ampalaya, Kaya naging anti. Ang dami na ring uh, mga pasabog na ito eh. Tahasa na rin yung kanyang disappointment. Anyway, normal naman 'yan eh. Kung talagang nasa katinuan ka, talagang madidisappoint ka dito sa administrasyong ito na sabi nga ng ilan sa mga pulangaw mismo na or mga anti-BBM na ngayon na dating pulangaw, talagang mas masahol pa ito kaysa sa administrasyon ng diktador na ama. Totoo yun. So ibig mong sabihin na ito, itong sasot ay nasa tamang pag-iisip na, ba? Diba? Magaling. So ang mga kinakalaban ngayon ng mga naan pa na, kumakapit pa kay Marcos Jr. na mga vlogger o mga social media personality, ba? Diba? ang kinakalaban nila ngayon ay yung mga naliliwanagan na, ay yung mga nasa tamang pag-iisip na, na dating pro-BBM, katulad siguro na sa Sasol. Good job! <laughs> you see? Pero wag ka, hindi niyo po pa rin kami makukuha, kaming mga kakamping na maging follower niyo malabong malabo yan. So yon, merong sagot naman etong si Sasot dito kay Benji. Ito po, I haven't ask, asked ask anything from this administration. Nothing. You can ask either Attorney Vic Rodriguez or the First Lady. I have nothing or have I have asked anything from this administration. Kung meron na daw siyang naitanong or na healing sa sa administrasyong ito. Siguro naman hindi na kailangan na na kumiling ka siguro talagang automatic na 'yon alam na kasi alam na des na pag ikaw ay yung tipong sinang-lamo na yung kaluluwa mo okay para magpakasama 'di ba grabe na yung level ng pang mo at paninira sa halaban ni Marcos Jr. ang ibig lang sabihin nun, nag-aantay ka kahit wala nang pasabi, kahit hindi ka na humiling. Sa tingin ko ha. Eh? But let me tell you something about uh, the night that screenshot was taken. I was part of the select group invited to the countdown party of BBM camp. Maharlika Buljahera was there. Madam Ellie was there. We went down to EDSA to celebrate with the masses yung pagkapanalo. Di ba nga yung um, headquarters ay nasa EDSA dito sa May Mandaluyong. Mandalu yung. So yon Ayan o, oh, si na Maharlika, si na etong Madam Ellie. Okay, anyway. Ito yung mga anti-BBM na ngayon eh. You see? Um, mukhang kahit sino iisipin talaga dahil walang napala. Kaya nagkakaganito. We also noticed that the people outside the headquarters had nothing to eat. We bought them food with our own money. Sila pa daw ang bumili. Oh, they good job. Okay. But how come I didn't see any one of you in that exclusive party? Okay. Meron silang party after the election nung manala na nga. Yun! So, kung, kung ganon, na meron kayong party, sana noon pa man nagparamdam na kayo. Okay? Dahil uulit-ulitin ko, lahat talaga yung mga yan ay umasa. Promise.